kayo, pang-apat na vlog na natin, no? So, gagawa tayo ng chicken wings para sa araw na to. At ang gagawin nating sauce para sa chicken wings natin ay Sweet Soy Wasabi Sauce. So, tara, samahan nyo ako at tuturo ko kayo paano gumawa ng aking recipe sauce. Tara, let's go! So, unang-una, no? Kailangan natin ng pot para sa brine natin, para sa chicken wings, no? So, unang-una natin gagawin, kumuha tayo ng tubig. So, isama siya ng mainit na tubig. Siguro mga 2 cups of water or more. Depende. So, yeah, hot water. Mainit yan. Hindi magalala. Simple lang. Lalagyan natin ng black pepper. So, mga 2 teaspoon. Okay na. Tapos, kailangan natin ng garlic. Ooh. Siguro mga 4th blood na 4 na garlic. Durugin nyo lang. Simple brine. Yan, nakikita nyo. So after nyan, kailangan natin ng salt. Kailangan yung sikreto ng brine, kailangan talagang sobrang alat niya, no? Mga 3 tablespoons of white sugar. Boom. So ang gagawin lang natin dito, papakuluin lang natin. Pag kumulo na siya, papatayin natin agad, no? High heat. So ayan na yung brine natin, no? Papakuluin lang natin siya. High heat. So, hintayin natin kumulo. Chicken wings, my boys. Chicken. Okay? Gasan lang. Gasan ko yung chicken. Pero hindi yan kasi may dugo eh. Bukas lagi ng kumain. Pag nagtatrabaho kayo at gumagamit kayo ng chicken, especially chicken, kailangan lagi kayo naghugas kasi natural sa chicken ng salmonella at can make cross-contamination. Goods na goods yan. So ito na, no? Kumukulo na siya, no? So yan, pag kumulo na siya, pwede nyo lang patayin agad yung apoy, no? Huwag nyo na siyang papatagalin, no? So yan, hayaan nyo lang siyang mag-cool down. So yun na nga, no? Para bumilis lang siyang lumamig, so lalagyan natin siya ng ice cube. Mga 4. Para bumilis na lumamig yung brine nyo, no? Kasi hindi nyo siya pwedeng ilagay ng mainit sa manok dahil maluluto yung chicken. So ayan, no, lumamig na yung brine natin. So ito na. Ito yung pinakamahirap na part. Lalagay mo lang siya sa manok. The hardest part. Sorry. So ayan. Ayan yung brine natin, chicken brine. Goods na goods yan. So no, unang-una nating step para gumawa ng sauce. Inuna kong gumawa ng slurry. So cornstarch at cold water. Huwag kayong gagamit ng hot water kasi maluluto agad yung cornstarch. Next ay soy sauce, no? So nailagay ko na siya, no? 3 tablespoons ng soy sauce or 45 ml. And after mo ilagay yan, soy sauce na yan, kailangan mo na sesame oil. So 1 tablespoon lang. So yan, na-ready mo na yung sauce. Boom! Sauce. Yan, ready na siya, no? So ngayon, no? Tara. After nyan, i-ready na natin kung paano natin gagawin yung proseso. Kailangan lang natin saute yung garlic. So yan na, no? Igisa nyo lang yung garlic nyo, no? Huwag na masyadong brown. Huwag nyo iba-brown yung garlic. Saktong isa lang siya.
wasabi or wasabi. Walang wasabi. One tablespoon ng sugar. Bali, no, dinagdagan ko siya ng wasabi kasi hindi ko siya malasahan, no? So, haluin nyo lang. Isot nyo lang yung wasabi. Or wasabi. Wala kayong wasabi. Wasabi. Yun eh. Boom! So yan, chicken na na-brine natin, no? Ito lang lalagay natin cornstarch. Cover nyo lang siya ng cornstarch. So yan, kamayin nyo na yan. Okay. So yan na nga, no? Ready na! Chicken wings. Ang deep fryer. Konti na lang, ready na ang ating chicken wings. Nakita nyo ba yan? Lumalabas na yung kulay, oh. Crispy yan. Pagkatapos yan, no? So, lulutuin natin siya in 10 minutes, no? So, ito na nga, no, mga kaduts. Ready na siya. So, ito pang mababad yung kita. So, ito na, no, mga kaduts, no? Ready na siya. Lalagay natin ang sauce. Sauce yung ganyan. So, ito sauce ko lang na. Liquid sila. So, hindi na ako mag-sauce. Sauce ko na. Sauce na. Nyo lang. Pagka medyo hindi ka marunong mag-toss, kumakit ka na ng tong. Kasi ka na magpabida. Baka matapon pa eh. So yun na, no? Ready na ang ating Sweet Soy Wasabi Sauce. So ito na mga kaduts, no? Husgahan na natin ang gawa ni Kuya Nunoy. No? Lagyan natin lime. Lalo ko yung wasabi, no? Yun yung sweetness ng soy sauce. Doon yung aroma ng oil, sesame oil. Yung lasa, sarap. Garlic, no? So sana, pag ginawa nito, ma-enjoy nyo, no? Konting advice lang or adjustment sa recipe, no? Kung gusto nyo pa ng konting heat dun sa sauce nyo, heat, dagdagan nyo pa siya ng wasabi. Dagdagan nyo lang siya ng dagdagan ng wasabi. Kung mataas yung tolerance nyo sa anghang, no? Dagdagan nyo lang siya ng wasabi. Depende na sa inyo kasi malalaki na tayo, no? So yun lang, no? Kaya ito, tatapusin mo na itong vlog na to, no? Kung umabot kayo dito, mga kapatid, mga kaduts, no? Huwag nyo kakalimutan pindutin yung subscribe button. Share nyo na rin, no? Kung meron kayong gustong i-request or anything na comment, mag-comment lang kayo. Huwag nyo kakalimutan mag-comment at i-share nyo na rin, no, mga kapatid. Hit the bell button, mga kadudes. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Boom! Tara! Tara! Sumama ka sa akin, baka ng aking kamay.